So this is YouTube. This Yeah. is my channel. Yeah. I'm proud for Saudi Place. Small, low price. Big, big, big opportunity to us. Philippines. Normal Filipino. Philippines. We buy here. So much good. Okay. Yeah. Good morning mga Thank you. kabayan. Good morning, Ito yung sir. mga Saudi oh. Good morning, sir. Good Mabubuting morning, tao. sir. They're a good guy. Okay. Yeah. Dito tayo ngayon sa Bagsakan, dito sa Saudi Arabia, dito sa Sapanya. Ito yung mga murang binibili, low price, low price. Ito yung mga apple. Lahat dito ng mga bilihin, mga kabayan nandito. Dito yung kasama ko si Buddy. Bagong dating dito sa Saudi. Ayan, ganito po yung buhay dito. Sa tuwing Biyernes, makikita natin dito yung mga tao. Ayan. Ayan. Dito po, yan, lahat po ng mga tao dito ay nandito. Kaya ang essence dito, kaya ang essence ng vlog na to, para dumami yung bilihin mo, pumunta ka dito, sacrifice, huwag yung puro tulog lang sa kwarto. Ayan. Bumili ako dito ng isang orange, 5 real. 5 real. Pag doon mo bibilin sa kabila, 8 real. Pakistan pare. Sabi niya gusto niya magpapag. Ayan, lakad tayo dito sir. Tingnan natin oh. Sarap ng mga panila dito oh. Ito, mga binibili natin. Ito. Mamaya bibili ako, itutur ko muna kayo dito sa ating vlog dito. Ayan oh. Ito yung mga dates ko oh. Mga dates dito. Hello pare. Live tayo sa YouTube. Mga dates mura lang, low price. Baden, I will sell Baden. 1 kilo. Yeah. 10 real. Very good. You go at the grocery too much price already. Hi. Hello, ayan na guys sila itong mga kasama natin dito sa Saudi itong mga to. Bumibili sila ng konsumo nila pare. Ayan yung mga kasama natin. Mga expat din sila. Kasamahan. Ito yung buhay namin. At ito rin yung tingi-tingi ng mga nuts. Dito. Tingnan natin oh. Dito oh, kompleto. Meron siyang honey. Meron siya ditong mga nuts. Lahat ng nuts nandito, ang daming bumibili. Hello mo dear. Baden ha. Natik first video in YouTube, Baden ha. May Alatol Friday silang to. Shahada miya miya. Saudi kasi. Saudi. Hani. Honey, dito ako bumibili ng Hani, mura very. honey. Miya. Mura lahat to. Walnut, salmon. Mura dito. Lahat nandito. Oh, Bagsakan. Para makamura yung presyo natin. Mga kabayan, isa po yan na kailangan nating isipin kung saan napupunta yung pera natin. Hanapin natin kung saan tayo makakamura para dumami yung ating nabibili. Para sa ganon, yung padala natin sa pamilya natin, syempre, mas malaki. O di kaya kung hindi mo man ipadala, makaipon ka. So, ganun lang yung essence. Oh. Pure honey ito, mura lang dito. Pagpunta mo dun sa grocery, mahal na yan. Kaya nga, ikutin muna namin bago ako unti-unting bumili. Nakabili na ako ng orange. 8 sa kabila ito. Pag binili mo dito, 5 lang. Baden anak kambak kana sil the walnuts. Baden yun anak kaming. Na only Ito. Ito, ang dami. Dito rin, sile, lahat ng kwan nandito lahat. Kompleto. Bagsakan talaga. Murang-mura. Mapagulay, mapalahat ng pangangailangan, mapa-jacket, kompleto. Dito ko nga binili to eh. Kay ako ko binili to eh. Ayan oh, napa-YouTube ulit eh. Ito nag-YouTube na to eh. Ito, tukunan natin tong mga to oh. Ito yung kanila oh. Ayan. Ayan yung bagsakan namin. Bas-bas yung bumibili dito. Ayan. Ang daming namimili. Ayan. Namimili sila. Kaya... ako. How are you? Hi. Ayan, simsim mo.
Dito ko binili ito eh. Oo. Kasi pag bumili ka dun sa kwan, wala na, bukod sa transportation mo at saka yung pagod mo, kinakailangan, dito na tayo kasi na tayo dito. Ganun lang naman po yung pag-manage ng pera kasi kung hindi mo ma-manage yung income mo dito sa Saudi, mahirap din po naman. Kailangan wise po tayo. Ayan o si Kabayan o, wise. Shout out. Shout out. Kaya kung tayo, wise po tayo. Kung nandun ka lang lagi sa kampo, wala, paglabas mo, pag puro grocery, mahal na presyo. Lakad ako dito sa kabila. Yan. Kompleto. Ito, oh. Hanggang doon, sa saging. Ayan. Kompleto lang talaga. Ayan. Bago ako bumili, makita ko muna to. Ito nga si Kabayan eh. Buti sinamahan na to. Ayan, mga murang itong mga wallet. Ayan, mga wallet, mga medyas, mga bonete, kasi taglamig. Kaya kailangan. Dahil dito, mabili na ako nito. Ayan. Gagawin ko. Ito, dito. Sir, pakihawak nga sir. Ganito lang sir. Ayan lang sir ha. Labas lang tayo ng pambili natin. Ayan tayo. Dukot lang tayo dito kasi yung 50 kasi dito ang dami nang nabibili. Ayan, salamat. Tumingin ka dyan sir kung gusto mo. Bilhin kita, bibigyan kita. Yung kuha ka lang dyan. Para ma-enjoy naman natin yung kwan natin. Kasama natin. Boss, ada saging, ada banana. Moder. Wahid kg banana. Wahid kg. Sila? Gusto mo ng saging, bro? Gusto mo saging? Bili tayo ng isang saging. 1 kilo. Ito na yung libangan ko. Haka na sir, ako magdadala. Wag ka ba? Ako na sir. Baka hindi ka mahirapan. Okay, salamat. Only banana Banana. and orange. Orange already pay. Ana check soya. Ampela fee. Palalaya. Tingin tayo. Lemon fee, chili fee. Chili pea, only papaya. Only papaya. Ito, isang papaya. Ayos na yan. Oh. Yes. That. Ayan o, yung mga silin, lalaki. Lalaki. Tatlo. Okay. Isang tatlo. And 6. Nueve. 9. 9. Kamusta? Hello, kawalan. Ayaw, tumayo si Saudi yun ah. Live tayo sa YouTube. Live sa YouTube tayo. Ayan mga kabayan. Namimili kami ni Buddy para marami. Maganda yan sa katawan. Tanggalin mo na doon. Remove sir. Gusto mo? Yan? Ay, akala ko. Ayan. Medyo nangalay yung kamay ko. Ay, Brad. Kunin mo na. Aywa. Kalas. Only happy. Okay. Ayun oh. Lipat ko yung kan ko sa kabila. Ito yung nabili namin. Okay na kasi marami pa kasi akong gulay doon. Meron lang akong hinahanap na isa.
Radish na yan. Sa nuts na siguro tayo. Tayo sa kabila. Ito, bagsakan talaga dito. Bagsakan. Ganun din sa kabila. Hello sir. Dito, oh. Gulay. Carrots, ganun din yun sa kabila. Pero nangako ako kay Buddy, doon ako bibili eh. Ito yung mga cherry na yan, oh. Importante ito, maganda ito sa pan. Ito yung maganda. Kam wahid kilo mo din? هذا 20 كم 1 kilo. 1 كيلو How much 1 kilo? Ashrin daw. 16 ba? Pasensya ka na ha? Sige, sige, sir. Hilahin mo. Iyon. Tagal na yan. Isang linggo na kwan na yan. Masustansya kasi yan para sa kwan ba? Fresh ba? Oo. Matagal ko ng kwan yan. لازم ايه لازم تسوي هذا صورة ودي فلبين ها فلبين يعني Yeah. Philippine? Yeah. يا سلام Okay, okay. Oh, why you looking here? Ayos yan. Oh, doon na marami na tayo. Doon na lang ni. Doon tayo sa doon sa nuts. Sige, hanggang dito na lamang muna yung live natin mga kabayan. Good morning po.